banat, derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Idol, kasama niyo pa rin po, Idol Mark Espinosa. Nagbabalik po tayo at kasama rin po natin sa linya ngayong umaga po na ito para pag-usapan po yung issue patungkol po dito sa another final na petition po para ideklara ang GAA o yung General Appropriations Act of 2025. Ito po yung budget po na inaprobahan na kamakailan po ng bicameral na pagtalakay nga po dito sa magiging budget po ng Pilipinas na maging unconstitutional. Pangatlo na po ito na petition, Idol. Kung matatandaan po natin, yung unang petisyon ay final po ng former Executive Secretary and 2025 senatorial candidate Victor Rodriguez and Davao City 3rd District Representative Isidro Ungaba. Yung pangalawang petisyon po ay final naman po ng One Sambayan Coalition, Sanlakas, Advocates for National Interest and several individuals. Ito pong pangatlo, kasama po natin sa linya ang chairman po ng TDC, ang Teachers Dignity Coalition, at kasama po nila dyan yung Philippine Alliance of Human Rights Advocate para po ideklara na unconstitutional ito pong GAA 2025. Ano po ba ang dahilan po dito? Sir Benjo Basas, nasa linya po natin. Pabati muna natin. Magandang umaga po, Sir Benjo. Yes, Idol Mark, magandang umaga po at sa lahat ng nakikinig sa atin. Opo, ito po medyo nagkakaroon na naman po ito ng pagbuhay ulit po. Kasi natabunan ng ilang mga issue na naman ng mga nakaraang araw, pero ito pangatlong petition na po ito ng inyo pong samahan sa TDC at kasama nyo po dito yung Freedom from Death Coalition and the Philippine Alliance of Human Rights Advocates. Ano po ang pinakadahilan sa pagsaling po ninyo para ipanawagan na gawing unconstitutional po ito ng Supreme Court? Well, ang main reason po namin ay yung budget sa education na sa tingin namin ay hindi siya tumupad doon sa tadhana ng saligang batas. Kasi ang sinasabi ng ating saligang batas, ang pinakamataas na budget dapat ay ibigay sa sektor ng edukasyon o sa education. Pero itong budget natin siya ay hindi ganoon DPWH ang may pinakamataas na. Yes, parang nasa 1.113 trillion pesos yung kabuuan na budget ng DPWH, if I'm not mistaken, Sir Benjo. Yes sir, something like that po. Tapos yung education naman ay 913 billion lang. Ganon yung aming pagtingin kasi isinama lang namin dyan, ang kinwenta namin dyan ay yung pondo ng DepEd for basic education, ng CHED for higher education, and the SUCs for higher education at saka yung TESDA for TechBoc, technical livelihood education Yun po yung budget pero alam mo kaya nasurpass niya at lumampas ng 50 billion di umano yung budget ng education dahil isinama sa kwentahan yung iba't ibang mga ahensya na traditionally ay hindi naman talaga kasali sa education sector kagaya nung budget ng PNPA yung National Police Academy yung PMA Yes. yung National Defense College yung Philippine Public Safety College yung Local Government Academy and other institutions po na under naman ng DOST like yung Science Education Institute Philippine Science High School yung mga ganyan po ay sa tingin namin talagang ang term niya na ginamit namin din sa classification so kaya kung magiging honest tayo doon sa education na sector lamang in fact Idol Mark, ang nangyayari nga dati DepEd alone it doesn't include other agencies like CHED or TESDA, di ba? DepEd alone, ito yung may pinakamataas
Yes. no, nung mga nakalipas na mga taon, ano. Pero ngayon hindi nga, no. But of course we submit, no, na pag sinabi natin education sector, kasama diyan yung CHED, kasama diyan yung TESDA, kasama din yung SUCs, hindi lang DepEd, diba? Pero this time, kahit pagsama-samahin mo sila, mas mababa pa rin, no, doon sa pondo ng DPWH. So ito makikita po natin po na meron po in particular na violation po ito sa ating pong konstitusyon. Parang sinasite nga po ninyo dito parang yung pong Article 14 na in particular in Section 5, Paragraph 5 ng Constitution natin na hindi dapat na mahuli itong sa pagbabudget ng ating pong gobyerno na bigyang prioridad ang edukasyon dito sa Pilipinas. Yes po. Yan po yung sinasite namin, no, na merong paglabag talaga, no. At kahit tignan po natin, no, yung naging deliberasyon, no, nung Constitutional Commission, ano, nung bicameral convention, yung nung ano po, nung 1986, no, yung CONCO nung 1986, no. Makikita ho natin, ano, na intent, no, ay tungkol dito, no, sa ang mga binabanggit doon, ano, ng ating mga miyembro, no, ng CONCON, yung tungkol sa mga basic education nga, no, in fact, di ba, kasi mga teacher na tinutukoy nila doon ay yung mga teacher ng basic education, ano. So hindi siya, well, kapag yung National Defense College, of course, iba yun, ano? Although nagtuturo din sila, di ba? Pero sino ba mga estudyante ng National Defense College, ng Philippine Public Safety School, di ba? And of course, ng PMA at PNPA, no? So, these are, of course, no, these are under, no, a different, no, agency or a department of the government, no. At yung pagbibigay nila ng edukasyon ay incidental. And for that very special purpose, no, hindi yung kagaya ng DepEd, no, na talagang etong trabaho namin sa DepEd, no, kami yung nagtuturo magbasa, magsulat, no. In fact, yung binabanggit mo kanina, no, Idol Mark, na constitutional provision, ang sinasabi nga doon, di ba, ensure, sabi doon, the state shall assign the highest budgetary allocation, no, budgetary, to education, no, yun yung sinasabi doon, no, and kasunod nga niyan, ang sinasabi pa dyan, ensure that teaching will attract and retain its rightful share of the best available talent. So, tungkol ito sa mga teacher, no, pag pinag-usapan natin ang teacher, no, we're talking about the teachers, no, in not yung mga specialized, no, na schools po, no, kundi mga regular na mga schools po, no, yun po yung aming tinutukoy. Opo. So ito po, sir, meron po bang pinanggagalingan ito kung bakit ganito lang kalaki ang budget po dito? Or may mga parang tinatago kasi syempre, alam mo na, dahil may gusto silang i-allocate na mas malaki at baka mamaya, nakikita nyo po ba na ito po ba may kinalaman din doon po sa impact ng naging issue po, nakarang issue ng former Vice President and dating Secretary of Education kung bakit ganito lang ang budget na nabigay po sa Department of Education? We hope hindi naman ganoon, ano, ang ginawa nila diyan, no, kasi hindi lang naman ito yung issue, no. Although sabi ko nga kanina sa iyo, no, yung sa amin ay we are focused, no, on education budget, but of course, no, there are a lot of things, no, that are really controversial, no, in this 2025 budget, no, like yung mga ayuda, no. Yes. In particular yung PhilHealth, AKAP, di ba? Pati PhilHealth, di ba? Yeah, mga dole-outs yan, di ba? Yung PhilHealth, di ba? Sabi mo nga, walang allocation, ano po. So, tapos ito, no, yung almost ano naman, ano, ang gusto naming makita rito, no, of course, no, kung magiging mapaghinala tayo, makikita natin bakit sa infrastructure nilagay, no, yung malaking bahagi, no, ng budget. Tapos alam mo, 'di ba, nagbito ng ilang items, no, ang pangulo natin, ano, doon galing doon sa ipinasa ng BICAM, 'di ba? Nagbito siya, no, to make it appear, no, na yung DPWH budget is less than what education sector, no, now we call it sector, no, gets, 'di ba? Kasi
something like 50 billion, 'di ba? Ang lamang-lamang no nung pinagsama-sama education sector, kasama na yung mga sinasabi nga namin na questionable no na isama doon sa education sector. So aside from dito po sa pagdeklara ng unconstitutional po ng GAA 2025, sa ngayon po parang hinahangad po nitong petition po na ito yung pagkaroon po ng writ of prohibition o yung at saka yung temporary restraining order para po dito sa pag-enforce po ng GAA 2025, Sir Benjo. Yes sir, no, although pwedeng sabihin natin no na medyo too late na no dahil tumatakbo na ito no for a quarter, no. Pero habang nandiyan no, habang merong mabigat no na discretion yung ginawa yung executive at legislative no. So wala na kami ibang course no kundi pumunta talaga sa hudikatura no para makita ho natin at ideklara no na ito pa talaga ay constitutional. Of course no hindi naman natin pwedeng pangunahan ng Korte Suprema, di ba? Pero yun yung aming prayer no, sana no ito ay deklara no na unconstitutional no at hindi siya ma-enforce, di ba? At mapatigil, di ba? At syempre no para hindi mauulit no doon sa mga susunod na mga pagkakataon. Kasi kung ganito to habang buhay, pwedeng isama pati yung budget ng CHR for human rights education, di ba? Yung budget ng DOLE para doon sa paralegal training, no, o labor rights education, di ba? Yung budget ng DTI para doon sa consumers education, etc., no? So it could justify everything no in the future no kapag hindi po ito naiayos. Opo. So panghuli na lamang po, Sir Benjo, what would be the implication po nito sa education sector kung patuloy pong ganito ang mangyayari at maging precedent sa mga susunod na mga budget po na mga taon? Yeah, I'll be very particular, no. If the Philippine National Police Academy halimbawa and the PMA, no, na ito yung ito yung bastion, magagaling naman ng mga institutions po ito, di ba? Pero pag tumaas at tinaasan at sadyang tinaasan yung budget no nung dalawang particular no na institutions na ito, di ba? Sumobrang laki, 'di ba? Ibig sabihin ni DepEd and PNPA or PMA, yung tatlo lamang na yan ay nakuha natin yung biggest chunk of budget. Anong ibig sabihin nun? That would be no legal, that would be constitutional, no, if ever, no, na merong ruling no against our petition. 'Di ba? So anong ibig sabihin nito? No, pwede nating istaben na no yung mga basic education, yung mga basic needs in our education in favor of others, 'di ba? Halimbawa, no, bibili ng mga armas no para doon sa training, 'di ba? kahit pa patasin ng pataysin nito. The same with other institutions po, no, like Philippine Public Safety College, no, or this National Defense College, no, and others, no. So ibig sabihin no, hindi na nabibigyan ngayon no ng priority, no, ng prioritization yung education sector, no, and to be specific yung basic education sector natin no, yung Department of Education. Okay, maraming salamat po, Sir Benjo, and we're hoping for the best result nitong inyong petisyon na kasama na isang po ng inyong mga kasama. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po. Yes, sir. Maraming salamat din po. Thank you. Sir Benjo Bases po ang chairman ng Teachers Dignity Coalition. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye. Fofo, I think we really need to buy a chest freeze. Unfiltered, uncensored, punchline, mapapakinggan tuwing Lunes ng umaga dito lamang sa #1 Music and News FMO sa lalawigan ng Pangasinan. 104.7 IFM Dagupan.
Idol, gusto mo bang updated kung ano ang latest usapang swak sa'yo at kwentong walang preno? Tara na at samahan ako sa bagong tambay ng mga tunay na idol. Ito ang Usap Tayo Idol, the IFM Dagupan Podcast. Walang preno, makabuluhang usapan. Kasama po ako, Idol Mark Espinosa, at ang mga espesyal na panauhin natin para pag-usapan ang mga issue, trending topics at kwentong swak sa'yo, Idol. Kaya huwag pahuli. I-follow at mag-subscribe na sa aming social media accounts, IFM Dagupan. Abangan ang bawat exciting episodes. Ito ang Usap Tayo Idol, the IFM Dagupan Podcast. Nasaan ka man naroon, sasabay ang programa naming puno ng infotainment. Siguradong informed ka na, entertained ka pa sa mga hatid naming chika. Ating pong IFM News Van, nandyan na po sa may Barangay Tapuac, Dagupan City. Malapit po sa may Barangay Hall ng Dagupan, Barangay Tapuac. Barangay Tapuac po yun, sa likod po yun ng Lyceum Northwestern, di ba? University. Yung mga idol po natin po dyan na malapit po at nakikinig po para manalo ng 500 pesos cash o GCash. Pwede na po kayong sumugod dyan. Puntahan nyo lang po yung amin pong IFM News Van. Hanapin nyo si Idol Jam Victorio. Ang sabihin ninyo yung code Idol Jam. IFM News Prime Edition. IFM News Prime Edition. Si Mommy at si Washing Machine. Unfiltered, uncensored, punchline, mapapakinggan tuwing Lunes ng umaga dito lamang sa number 1 Music and News FMO sa lalawigan ng Pangasinan. 104.7 IFM Dagupan. Idol, gusto mo bang updated kung ano ang latest usapang swak sa'yo at kwentong walang preno? Tara na at samahan ako sa bagong tambay ng mga tunay na idol. Ito ang Usap Tayo Idol, the IFM Dagupan Podcast. Walang preno, makabuluhang usapan. Kasama po ako, Idol Mark Espinosa, at ang mga espesyal na panauhin natin para pag-usapan ang mga issue, trending topics at kwentong swak sa'yo, Idol. Kaya huwag pahuli. I-follow at mag-subscribe na sa aming social media accounts, IFM Dagupan. Abangan ang bawat exciting episodes. Ito ang Usap Tayo Idol, the IFM Dagupan Podcast. News. Gising na! Balita na! Idol Mark Espinosa. Yung mga idol po natin, nako, sugod na po dyan sa may IFM News Van natin sa may Barangay Tapuac, Dagupan City. Sa pagbabalik po natin, idol, hahanap po tayo ng ating pong winner. Hanapin nyo lamang po yung IFM News Van po dyan na namimigay po ng papremyo. Ang gagawin nyo lamang po, lumapit at sabihin po yung ating code. Okay, kung nakikinig po ngayon, yung code natin, IFM News Prime Edition. IFM News Prime Edition. Instant 500 pesos cash na kaagad yan. O GCash. Iintayin po namin kayo mga idol Samantala, RMN News Nationwide, the sound of the nation muna po tayo. Mga nagbabagang mga balita sa loob at labas po ng ating pong bansa. Dito lang